Ohoy! We are back para sa ating last match-up ng ating Day 3 dito po sa Ako Bicol Cup. At nandito pa rin po tayo sa napakagandang bayan ng Daraga. Yan, ako pa rin po si Kapak Morgan at sa aking tabi si Coach Kyle Barilla at kami pa rin po ang inyong makakasama sa huling laro ngayong gabi. At bago natin simulan itong mainit na bakbakan na to, mga kasurog, we are live sa Ako Bicol Online TV. At eto na, Coach, yung matchup ng Daraga between Kamalig. Sino ba ang mamamayagpag? Itong miracle playmaker natin na si Aspe o ang scoring prowess nitong si Pasibe ng Kamalig? Yes, definitely a different story for these two teams, with Daraga coming from a victory, a big blowout victory kontra sa team nito. At ito naman na Kamalig, suffering from a big defeat kontra naman sa Team Legazpi. Ngayon titingnan natin who will keep the fire burning dito sa ating laban. And igniting this ball game is Kamalig, pero it was Aspe who set the fire para sa ating unang two-pointer ng ating ball game. Team Daraga sasandalan ulit si Aspe with 9 assists from his last outing. Kaspe, by the way, yung ating first five, Gaton, Kaspe, Liantero, Albaitar, and Aspe. A tall lineup. Yes, so para far sa Daraga. Samantalang we have Bobier, Benedicto, Pasibe, Ramos. Wala pa rin. Jarby Ramos. Pinasa kay Bobier. Benedicto, balik kay Ramos. Hindi makapasok si Ramos. Talagang matindi yung depensa ng Daraga. Pero andon itong number 22. Good ball movement sa early part ng ating laro para sa Team Kamalig. Kaspe, second 3-point attempt, wala pa rin. We now have Benedicto ng Kamalig. Pasibe, first attempt, 3-pointer, pero wala. Pero nandun yung kanyang makakampi sana, pero hindi makontrol yung bola. There goes Liantero. Right now, Team Daraga doing their quick pace game. Another story ito ng mga big man with another tall order sa part ng Team Kamalig. Yes. Battling with this very tall Team Daraga. Definitely. Pero alam mo ba kanina, Coach, sa warm-up natin, instead na magpapawis na sila, talagang matagal sila sa huddle. So talagang sa tingin ko seryoso itong Team Kamalig para makakasungkit ng unang panalo kontra sa overrated na Daraga. That's given naman sa ating dalawang koponan, knowing na nagkakapaglaro na sila. So they have a good scouting na dapat sa magkabilang team. Both ends of or both teams. Ayun na naman si Aspe. Nagpasabit pa doon. Grabe, ang gandang tirang yon. Meron pang nasungkit na foul. And that's what you got from playing for a big league sa Metro Manila, sa Pilipinas Super League. Itong si Dazzle Paul Aspe playing for the Parañaque Worth Rands. And that would definitely bring much confidence and much experience, di ba? Especially Aspe is only 21 years old. Ako batang-bata, no? Kaya pala baby face. Maraming fans yan actually si Aspe. Oo, isa yan sa mga inaabangan dito sa Daraga. Idol yan ng mga anak ko eh. Number 14, Bobier using the glass. No. Pero nandun sana si number 22. As the coaching staff of Daraga calling for a set play. Kaspe, Tuliantero. Balik kay Kaspe. Sa corner for that. Yun. Very good shot mula sa Rainbow Country. Kaspe is a marked man.
definitely, wag mo pababayaan si Caspe. And all of a sudden, coach, nasa Team Daraga na naman ang bola. Ang gandang assist yun! Mula kay Aspe. Mula kay Caspe sa 3-point shot. Ito naman si Aspe dishing out that 2-pointer para kay Gaton. So we have Aspe and Caspe. So 2 Aspes are better than 1 din para sa Daraga. If you can just leave out that C ni Caspe, Yes. so definitely at win. Okay. Alright, so inbounding para sa Kamalig. Number 14 to Benedicto, number 3. The screen ni Diaz. Balik kay Diaz ang bola. Ayun. Using his Pina- body there. Pinaikot pa yung bola sa rim. Score po natin, 12 para sa Daraga. 4 naman po ang score ng Kamalig. Nablanka doon si Llantero. Ni Bobier. Ayan na, si Bobier tumatakbo. Pero nandun si Aspe. Pero mukhang kulang yung challenge ni Aspe during that play. At that's actually a wise play na din. Yes, I thought that was a good defense on Aspe. Kasi kung pinuwersa niya pa yun, naging aggressive siya. Baka na-foul pa siya doon. And no backs out. Ganda ng follow-up move nitong si Albaitar. Albaitar is, taga saan siya, coach? Taga Gabawan, Daraga. Native ba talaga siya ng Yes. Daraga? He is a homegrown player. Llantero. Llantero. From Malabog, straight to your basket. And right now, we can see the early development of our game. We can see Kamalig is running, but they are not converting those shots. So ang nagiging pangyayari ngayon ay natatakbuhan sila sa kabilang dulo ng Team Daraga. Pero ang pinagkaiba lang is Team Daraga converting those easy layups. And Team Daraga is much bigger than compared to Kamalig. And sila pa yung mas mabilis at this point in time. So right now, siguro ang team Kamalig ngayon, ang dapat nilang gawin, again, transition defense. They have to defend the transition of Team Daraga. And I think they can manage that kasi mga athletic naman to Yes. at mabibilis ang mga guardia ng Yes, Kamalig. they have good guards and they have good big man. Siguro kailangan lang nilang ma-match up ng maayos, especially stopping Aspe from distributing the ball to his teammates. At wag silang magpapasindak as early as now. May Definitely. factor din ba yun, coach, na parang takot ka sa kalaban? Yes, meron yan. Lalong-lalo na katulad kanina during the game of Legazpi, na-intimidate doon ang Rapu-Rapu. And what happened? Nag-break loose sila in terms of their defense and their offense eventually. So, right now, early in this ball game, importante na ma-intimidate mo ang kalaban mo. Again, we will see kung sino ang mas ma-intimidate sa larong ito as we see that 2-pointer made by Jarve Ramos. But speaking of intimidation right now, I am intimidated by the crowd we have here. Nakikita naman natin kung gaano karami ang crowd ngayon. Of This is a course. mammoth crowd. Yes, it's because Daraga yung naglalaro and nandito tayo sa home court ng Daraga. And by the way, eto patalastas lang ha. Sa susunod po, sa Webes, nandiyan po kami sa Ligaw. Yan, abangan nyo kami doon. Oo. At pwede kayo magpa-autograph kay Morgan. Lalong-lalo na sa'yo, Coach Kyle. Maraming nag-aabang. Sana magkita-kita po tayo dyan sa Ligao City. Oo, excited din ako. Ligao City ba yung City of Smiles? Parang. Tabako siguro yung City Me- of Smiles eh. Yung Ligaw famous for that sunflower. Yeah, exactly. Pero ang gusto ko matikman sa Ligao, pagpunta natin, sana may Pancit magpadala ng Negra. Pancit Negra. Pancit Negra. Ay, alam ko at kilala ko yung may-ari niyan. Ang sarap doon. Oo. Pero right now, Team Daraga enjoying this ball game with a 7-point lead. At saka makikita mo, tingnan mo si Aspe, relax na relax. Hoy. Albaitar now hesitates to shoot. Gataw na top of the key, nakita si Caspe, So, pero merong whistle. That was a good find by Gadon kasi nakita niya Caspe having a mismatch there. So magandang intention yun.
It was a good play actually for Daraga. So, right now, Team Kamalig playing one-on-one defense, man-to-man defense. So, definitely, magkakaroon dyan ng cross matchups and magkakaroon ng mga mismatches. So, kailangan gawin ng Team Daraga ngayon ay i-maximize ang mga mismatches na yun. Oh, okay, so that would be an advantage instead para sa team ng Daraga kung makukuha nila yung mga mismatches na yon. Oo. And syempre, converting the points. The points, Kasi of kung course. nabigyan naman ng mismatch, hindi mo naman Convert. mako-convert. Sayang lang. Pero mataas sa tingin ko yung percentage pagka mismatch. Yes. Mas Is- confident kang tumira. Nakita naman natin to during their last outing, ang Team Daraga kontra sa Team Ma nito. They are very good in playing mismatches and scoring that mismatch plays. Okay, so narinig na natin yung buzzer. Balik na po yung ating mga players dito po sa hard court ng Daraga. Ako Bicol Cup being brought to you by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Once again, shout out kay Kong Jill Bongalo ng Ako Bicol. Gadon for the rebound. Again, no box out sa Kamalig. Napakagandang fake pero Yun, naka-box out din finally. dapat doblehin talaga nila ng box out kasi mas malalaki yung opposing team. They have Jeremy Ramos, by the way, as their big man. Mape. Sayang. Double clutch doon. Ang ganda nung help ni Liantero doon. Making that shot of Mape. Distracted. He was distracted actually kasi nandun yung help in defense. iniba niya yung tira niya. Oh, iniba niya. He was trying to create a shot pero he failed during that time. Eto na. Albaitar losing the ball pero nandun yung kakampi niya na si Liantero. For the floater, wala. Eto na si Mape. Pero sumabit ng bahagya sa katawan nitong sa katawan ba? Sa paa ni Caspe. Kaya mapupunta ang bola pa rin sa Kamalig. Oy, talking about Kamalig, mukhang natatakam ako sa masarap na pinangat. Pumasok ngayon si Azania and Chope and Santiago replacing the three players of Team Daraga. And now, mas lalong tumangkad ang kanilang 5 on the floor. Yes, at si Santiago lang ang medyo maliit ng kaunti para sa team ng Daraga. Malaki talaga yung team Daraga ngayon. With Gadon trying to stop that Pero sabi ni shot. Bibier, it doesn't matter. Doesn't matter. Alam mo, mas challenge ako pagka mas malalaki yung kalaban. Mas gusto kong tirahan yung mga yan. Chope. To Santiago. Santiago. Finds Nice drop Asanya. That's a Nice drop off. That's indeed Pretty play from the a great Team Daraga. Ayan, medyo hindi nagkaroon ng magandang timing doon si Ramos at itong si Mape. Now the ball will be handled back by Daraga. Santiago now. Nakita si Caspe, ang gandang move. That's what I'm talking about. Those mismatches na convert ni Caspe. Alright, we have a birthday greeting dito ha. Happy birthday kay Sir Joshua Martinez. Aba, siya yung host natin ng Tabang Ora mismo ni Kong Saldico. Manood kayo nun sa Ako Bicol Online TV ha. At i-greet nyo, happy birthday Joshua Martinez. Sir, happy birthday. Wala yan kay kay Sir RJ. Now Santiago of Daraga. Another seal there by Caspe. So right now I think Kamalig must adjust their defense kasi the Team Daraga right now is playing underneath with one-on-one play. Yes, they are actually utilizing their height and their might. And alam yan ng mga point guard ng Daraga na mas alam nila na mas makakapuntos ng easily yung mga malalaking tao nila. Yes, definitely. And I think right now, Team Kamalig, at least i-utilize nila ang paggamit ng zone because masyadong malalaki. Even the guards of Daraga is posting up. So definitely, pwede nilang
they can make use of some zone here Zone para defense. para ma-prevent nila ang mga ganong occasions. Okay. Ayan ang follow-up shot ni Monsalve. His first two-pointer of the ball game. Bobier, number 14 of Kamalig. Another experienced guy here, Monsalve. Number 22, Diaz, wala. Nablangkas doon si si Jarve, pero ayan. Nakapulot ng foul Wala pa doon. bang foul rep? Sabi ni Ramos. Aba, meron na. Relax. At na-foul nga itong si Monsalve. Aminado naman doon si Monsalve. In that sequence, nakita naman natin dalawa ang sumasalubong sa mga attacker ng Team Kamalig. So that is why nalibre si Ramos doon. Yes. So I think yung nasa labas na player ng Team Daraga must backs out, help to get that board. And now Jarvie Ramos para sa kanyang last free throw. Walang sabit yun sa ring. Yan, nasayaw coming in for Diaz. Right now, Team Daraga is getting the lead with 10 points already. Sa tingin mo, Coach, lolobo ba tong lead ng Daraga? Again, Early to say. it's too early pero definitely pwedeng mangyari anytime. At yun na nga, may chance na palubuhin pa yung lead nila, pero kinontra yun ng Kamalig with that transition play. But right now, Team Daraga dictating the tempo. Santiago, papunta sa kaliwa. Nakita si Asanya. Asanya. Wala, pero nandun si Monsalve. Pero nakuha nitong si number 15. At nandun na Another si leak out pass. Pasibe. Good find from number 15 of Kamalig. This is Nasayaw. the only bright light sa Team Kamalig nung laban nila kontra sa Legazpi with 15 points. Asanya nahirapan doon sa baseline, pero nakita si Santiago. Nakita naman si Chope, pero hindi na i-convert ni Chope. Pero ayan pa rin siya. Makulit itong si Chope. Nakuha. Again, the second chance opportunity for Team Daraga. Yes. That's because of the hustle of itong si Chope. Ernie Chope. Pasibe with another two. Expected na si Pasibe talaga yung kakana para dito sa Kamalig. Santiago humihingi ng screen at nandun naman si Monsalve. Pinakawala ng kanyang That is a good call. That is a good call by our referee. Nakita natin na good spot dun si Asanya eh. And may konting push. And tamang-tama yun sa angle ng referee. That's why he called that pushing foul on Ramos. Pero mukhang outbalance na din doon si Asanya eh. Yun nga, outbalance na dun si Asanya. Hinayaan na lang niya sana. And yet, may konting push doon. Talaga nakita ng referee. So that is why he called it a foul. Oo. Para sigurong sinasabi ni Ramos na pasiguruhin ko to, na madepensahan ko talaga. Kaya lang, yon ang resulta, nag-commit siya ng foul. Asanya on his second free throw, and that's good. Guillermo now. From Bobier. To Ramos. seal. Gigil na gigil dyan si Ramos. Good seal. Para sa two-pointer na yon. Hindi umubra doon ang depensa nitong si Monsalve. Pinakita din ng Team Kamalig ang kanilang inside threat. Scoring that Ganun That dapat hook ang ipapakita ng Kamalig. Lalong-lalo na pagka nasa kay Ramos yung bola. Talagang dapat intense yung kanyang pagsugod sa ring. If they want to make an impact dito sa game na to. Santiago looking for a receiver. that Nakita is si with Pispis. Ayan naman, tumatakbo na naman ang Team Pasibe. Kamalig. Sisiw na sisiw yan para kay Pasibe. Chope directing the situation.
Nakita si Monsalve ni Pispis. Nasa kay Santiago ang bola. Another ball screen there. Hindi lang yun, nasalo ng maayos ni Monsalve. Ayan na si Bubier. Pero na-foul siya ni Santiago. That's a good foul by Santiago. Sinigurado ni Santiago doon na walang end one opportunity para sa Team Kamalig. Yes. Now, Team Kamalig is making a little run here. So that is why binaba nila sa 3 with 5.6 on the clock. Hindi naman talaga doon intention ni Santiago na to hurt Bobier. He just wanted to make sure na walang puntos na mangyayari. Yeah, and I thought that wasn't intentional on the part of Santiago. He just want to stop the break. Yes. Pero ang resulta, eto, si Bobier nasa free throw line para sa kanyang pangalawang tira. And that's good. Asanya, inbound play para sa koponan ng Daraga. Santiago na ang tumatakbo. Monsalve for 3. Bihira nating makita yan kay Monsalve. That is because he knows na papatapos na po ang ating unang yugto dito sa ating matchup between Daraga and Kamalig. Ang score po natin 24-26. Magbabalik po kami ni Coach Kyle Marilla dito po sa Ako Bicol Cup. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito ka na Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Yes, we are back dito po sa match-up between Legazpi and Kamalig, kung saan lamang po ng 2 puntos ang Team Legazpi. Coach, anong masasabi mo sa unang quarter? Kanina during our first quarter nakita natin Daraga doing their run and nasagot din naman kaagad ng Kamalig with Pasibe with 6 points and Diaz, at sa kabila naman Caspe and Aspe with 6 and 5 points. So kaya tayo medyo close fight ngayon. Okay, and that's good para sa both teams. And para na rin sa mga fans, lalong-lalo na sa mga fans ng Kamalig. Caspe, that is Caspe to Aspe. Another veteran guy checking in for Team Daraga, Chage Arienda. Oo, missing that 3-point attempt. Gadon, binigay kay Caspe. Papunta kay Pispis. Pispis. Sabi niya, sandali lang, hindi ko pa kaya. Pero yung that was a blocking foul. And pero if you look at it, parang offensive foul, no? Medyo may extension doon, pero si Gadon hindi pa masyado naka-position doon. So siguro doon sa angle ng ating referee, nakita niya yung bad position ni Gadon doon. Hindi niya agad nakita yung extension ng arm ni Ramos. And the referees huddled up all of a sudden dahil doon. But I don't think na kailangan nilang mag-huddle doon sa last sequence na yun. Kasi isa lang naman yung tumawag ng offensive foul. And definitely, di mo naman pwedeng i-overturn yun eh. So,
I thought that was a good call on the part of our referee. And I guess also that is a good move na kahit pa paano nag-usap-usap pa rin sila. Okay. Number 20 now. Trying to make an attempt pero hindi kinaya. Na-intercept yon, napasang yon ni Pispis pero nandun pa rin ang makulit na number 3 ng Kamalig na si ang ating player sa number 3 is si Benedicto. Number 3. Ngayon nasa kay Bobier. Balik kay Benedicto. Bobier for 3. Wala. Na-rebound ngayon ni Liagas. I think Liagas is the kasi yung last game parang si Liagas yung nag-coach sa kanila. Pero right now we have Coach Rafi Benedicto ng Kamalig. And as we saw the Pasibe checking back in for our ball game. No box out. No box out. Another same problem for Team Kamalig. Oh. Sabi naman doon ng Daraga, sabi ni Aspe, titira ko kasi nandun naman si Gadon for the rescue in case ma-miss ko ang tira ko. The guards of Daraga has the green light to shoot. Yes. Because definitely meron sila mga rebounder eh. Oo. As long as nakita mo naman na merong makakapag-rebound. Gaya niyan, hindi rebound ang ginawa ni Gadon doon, kundi isang magandang layup. That's an awkward shot by Gadon. Medyo risky din yon. Oo. Hirap na tira yon. Good curl. Benedicto na bawi pa rin yung bola. Makikita mo ngayon ang gigil talaga ni Ramos. Pero mas nanggigigil si Arienda para sa play na yon. Good help on the part of Tiague Arienda there, stopping that ball from Ramos. Uy, umikot din itong pero kulang lang talaga. Pero nandun siya para sa i-follow up ang kanyang miss. That's Nesirio of Kamalig. Ramos Now, hindi pa 'to pinagpapahinga ng Kamalig. Oo, wala silang pero mukhang humihingi na ng substitution itong si John. Very smooth Ramos. on the part of Caspe. Yes. Napaka-effortless yung tirang yon. Pero nandun din si Aspe. Medyo nahirapan ng konti. Pero to the rescue dun si Gadon. Nako, another 3-point shot sana ni Caspe pero wala. Nasa Kamalig ngayon ang possession. Siyempre, kailangan nilang maitawid yan. Maitatawid kaya with that intense defense ng Daraga. Naitawid at na-attempt ni Pasibe pero wala. Sabla yung 3-pointer na yon. Ayan na si Gadon nagdi-dribble. Ako na ngayon ang point guard, sabi niya. But I think Gadon wants some breather now. Medyo Hingal na rin siya. hingal na rin si Gadon. At marami ding big man naman itong Daraga eh. So we have a timeout. Ang ating score po 33 for Daraga and 28 for Kamalig, and we are under 7 minutes dito po sa ating pangalawang yugto sa bakbakan ng Daraga at ng Kamalig dito po sa Ako Bicol Cup. Coach, anong mga thoughts mo? Right now, ang Team Daraga, they're looking to get a bigger lead dito kontra sa Kamalig, pero they are settling for outside shot, pero definitely meron silang advantage underneath. So I think gamitin na rin nila ang kanilang size and settle down muna, set nila yung play nila because nakikita naman natin ngayon ang Team Daraga is rushing things down. Hindi maganda yon sa parte ng Daraga. And maganda yung ginagawa rin ng Kamalig na nandun yung intensity, mafe-feel mo sa kanila. Makikita mo actually kay Jarvis Ramos yon na parang huwag tayong basta-basta susuko dito sa larong ito. But definitely Jarvis Ramos is looking for help sa kanyang mga teammates. He cannot do it alone. Yes, and definitely nandun naman sina Pasibe, Diaz, Nesirio, Guillermo as we get ourselves back dito sa ating ball game. Again, we are under 7 minutes. 33-28 lamang po ang Legazpi pero Daraga pero nasa kanila pa rin yung bola. Caspe now from Aspe. Malayo yon. 3, ang layo nun. Kulang lang ng konti.
Pero Good defense. straight sana. Makulit dito si Aspe sa play na to. Ay nako, pumasa ng patalikod. At merong foul na nasungkit itong si Caspe while trying to make that reverse layup. And now, Team Kamalig having trouble to bring the basketball to their court. So, kailangan nilang mag-adjust dito kasi merong mini pressure ang Team Daraga. Pero isa lang tao yun nagpa-pressure doon. And that is Aspe. So, definitely kailangan nilang tumulong para maibaba ang bola sa kanilang court. I never thought that Aspe would be that good when it comes to defense. Kasi mas parang naririnig ko si Aspe more on offense and on the dish out lang ng mga magandang plays. Pero during that play, talaga nakita mo yung intensity niya sa defense. Actually, Aspe is a good defensive guard because of his build. Oo. Malaki ang kaha ni Aspe. So, he can defend well and he is quick. Yung lateral movements Broad shoulder siya eh. Yes, and lateral movements ni Aspe is actually good. So, talagang kanina nakita natin in that last occasion na nakuha niya, na-deflect niya pa yung mga pasa. So, but sabi nga natin, kung si Aspe, he has actually a good reading of defense. Oo, one of the most intelligent players siguro sa ligang ito, itong si Aspe. Now, talking about Aspe, nandun ang napangandang love sana para kay Gadon. Pero nandun din yung defense ng Kamalig with number 22 na si Diaz. Not giving up on that play. Gadon with our best player in the last ball game, tallying with 22 big points. Gadon on his first attempt sa free throw line. That's good. Napansin ko kaagad, coach, itong si Gadon. Sabi ko, very smooth kung tumira itong malaking mamang ito. And I think Team Daraga must look for him from time to time. So kasi mahirap mag-match up ang Team Kamalig dito kay Gadon with having Jarvie Ramos the only player to stop him. Kasi siya yung halos ka-size, pero mas we have a traveling violation. That's a clear Ito traveling. yung issue on the last game of Team Kamalig there. The story of their turnovers. Yes, and sila ba yung team na napakadami yung traveling last time? Nung kontra sa Team Legazpi. Pero comparing to the first game, mukhang Nakapag-adjust na. Nakapag-adjust na. Medyo mas okay na sila ngayon when it comes to traveling violation. Ayan si Jarvie, talagang gigil na gigil. Pero hindi talaga madadala lang yan sa gigil. Madadala yan sa magandang layup ni Aspe sa opposing team na Daraga na nagdagdag sa kanilang kalamangan na 11 points. Alam mo, 39 to 28. dito sa ating mga crowd, most of them nagpunta dito para lang dito sa taong to eh. Oo. Inaabangan din talaga si Dazzle Paul Aspe. Iba talaga pagka meron kang charm sa crowd. Gandang pasa na naman yun para kay Chope. Mula kay Aspe, pero hindi na i-convert ni Chope, pero nando naman si Gadon for the rescue. It's because may a little bit of contact there. Di lang natawagan ng foul. Ito na naman, Kamalig setting the play. Number 15, pero wala. Si Gadon ang tinirahan niya dun eh. Medyo talagang mahirap on the part of Nasayaw ng Kamalig. Na basta-basta mo titirahan ng ganong katangkad na player. Aspe. Pumunta sa kaliwa. Napakaganda. Very effortless na tira yon. Simple para sa kanya yung basketball. Okay now, Kamalig. Number 8. Binawi din naman kagad yun. Smooth na smooth yung tirang yon ni Barde. Caspe, malayong range ang pinapakita. At biglang napunta kay Chope yung bola at na-i-attempt niya for 3 at nakasungkit ng foul.
That is why nandito na naman siya sa free throw line. Ito po ang Ako Bicol Cup, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Nakatabang na, siyempre, matabang pa. Katabang na, kasurog pa. Magandang gabi po sa inyo mga kasurog. Kami po ang inyong abang lingkod. Ako po si Kapa Morgan, kasama si Coach Kyle Marilla. Napapanood po tayo sa Ako Bicol Online TV. And right now, Aspe with that last layup, meron na siya ngayong 9 points in the ball game. Chope making that second shot sa free throw line. Now Pasibe acting as the point guard right now ng Team Kamalig. Naghahanap ng mapapasahan. Nakita si Bobier at nakikita naman ni Bobier si Mape. Mape, ano nangyari? Mape. That is a sloppy play on the part of Team Kamalig right now. So, I think maganda yung intention. Gusto nila mag-rotate yung bola. Pero hindi lang yun ine-expect ni Ramos doon. Nasa mukha ni Ramos, anong nangyari? Anong nangyari doon? Pati si Mape, nagulat din sa ginawa niyang pasa. Mape, may Aspe. Binigay kay Caspe. What happened there, partner, was Ramos showing there in their defense, kaya na-open for the kick out si Caspe. Si Caspe. So definitely, meron kang shooter from the corner, never help na kasi meron ka namang sentro, meron ka pang sentrong tutulong pa doon para sa atake ni Aspe. But in that occasion, si Ramos gustong mag-help. So nag-gamble siya doon, leaving Caspe wide open for the three. And napakagandang basa yon ni Aspe para sa play na yon. Kasi kung mahina yung point guard mo, mali yung court vision niya, hindi niya makikita na libre yung kakampi niya, most probably ititira na lang niya and take that risk. Meanwhile, Jarvie Ramos failing in that free throw attempt. Now his second shot makes it. That's good shot. May palitan tayo. Ayan, inilabas na muna si Jarvie Ramos for Villegas. Oo, kailangan ng pahinga. We are under 4 minutes to go sa ating pong pangalawang yugto. Dito po sa ating bakbakan ng Kamalig at ng Daraga. Pispis now for 3. Hindi pa nakaka-convert ng 3-pointer itong si Pispis. Kita mo? Pero nandun si Aspe. Yun ang simpleng sinasabi natin na experience. May konting tulak doon, but that was a good play for Aspe with 11 points, another steal. And then matapos yung kanyang magandang tira, ayun na naman steal. And another magandang tira mula kay Aspe. Back-to-back Makikita mo point yung for smile. Aspe. Makikita mo yung kanyang smile sa kanyang mukha. Making that play. Umikot itong si Villegas at itinira bola pero malayo sa mark. Aspe na naman. Nakita na naman. Sinong nakita? Si Pispisana pero hirap tumira. Aspe. Uy, ang gandang pasa yon. Para kay Chope. Ibang klase talaga itong batang to. Another bullet pass. May mata ba to sa ano? Sa may ilong niya. Grabe, no? He can play with he can pass with that left hand accurately. Grabe. Di ko kaya 'yon. Kanan lang ako. Diyan po pasok yung factor ng familiarization with your team. Yes. Kasi definitely kung hindi mo kilala si Aspe, tatamaan ka lang sa mukha nun because of that bullet pass. Oh. Yes. So team chemistry is really there for Team Daraga. And chemistry is was being built because of Practice. Practice. Matagalang practice. Good defense para kay Mape. Ayan. Parang kulang sa practice doon yung Kamalig. Another kick out. Pispis now. Hindi pa rin ma-convert ng kanyang mga 3-point attempts. Mukhang desperado itong mga Kamalig at this point in time. Yeah. They don't need that. They don't need that mentality or that attitude right now. Kahit medyo nalalamangan sila.
Pero malaki na pala coach yung lama. Yeah, 54, it's already 22. 22 points na, hindi na basta-basta yung lamang na yan. Kaya meron tayong timeout sa ngayon. Right now, Team Kamalig has to do a good defense toward Aspe because right now, Aspe doing the dish out passes, doing the passing to his team, delivering. Yes, doing what he do best. Okay? Watch live sa Ako Bicol online TV sa Facebook, Ako Bicol Party List Facebook page, and Representative Saldico Facebook page. Para po sa ating live broadcast. Paki-like na din and paki-share para mas madami pang mga Bicolano at mga basketball enthusiast ang makapanood po sa mga quality games na inihahatid po natin dito sa Ako Bicol Cup. Right now, Team Kamalig has to do something in terms of their offense and defense. Kasi they are turning the ball over to the Team Daraga without transition D. So, kailangan siguraduhin mo na meron kang better look so that you will not turn the ball over sa kalaban mo. Yes, indeed. So right now, ang bola ay mapupunta sa mga taga-Daraga. A baseline throw in. And that's a good play. Pero nasobrahan yung hawak ng bola doon ni Chope. Kaya nandito sa mga Kamalig ang bola at na-convert yun ni Villegas. 34-54 po ang score. We are under 2 minutes. Ang layo ng mga tira ni Caspe. Pasibe. Nakita si Diaz. Diaz now. Kontra Caspe. Napasabit niya doon si Caspe. Hindi lang nakuha yung bounce doon. Pero yung Team Daraga humihingi ng traveling doon. He might have traveled there. Pero hindi yun ang nakita ng referee. Mas nakita ng referee yung foul. Kaya ngayon po si Diaz ay getting ready for his 2 free throws. Well-deserved rest para kay Aspe and Gadon. And Papalitan niya ni Monsalve and Yutan. Yutan coming for the first time here in this ball game. Yutan is known for his Outside long-range shots. Outside shooting. Diaz on his second try sa free throw line. Kapos ng konti pero nakuha pa rin niya yung bola. Naipasa ng malakas kay Villegas. Sorry partner, medyo napalakas ko dun yung bola. Bawi ka na lang. Yung pasa, I mean. Hindi, sabi niya, madulas eh. Okay, Caspe now. Nahanap si Pispis. Pispis looking for a pick. Basang-basa yun. Magandang pick and roll sana pero nabasa ni Diaz yun. For that easy 2. Yun ang magandang reaction ng defense ng Kamalig. Anticipating that ball screen coming from Monsalve and that slide. So kaya na ngayon naagaw nila. That's an offensive Yutan, foul. That's an offensive foul. using his shoulder there. Siguro nakita ng referee medyo nabagsakan yung mukha doon ni Mape. Nagmukhang siko yung mukha ni Mapi doon. So the ball will now go to the Kamalig team. Mape, pinasa kay Villegas sa sentro. Nandun si Monsalve. Pero hindi ininda sana yun ni he don't care kung mas matangkad sa kanyang dumidepensa. Ayan na naman si Mape. For that floater. Wala. Pero nandun si Villegas for the rescue. Wala. Wala din. Kapos yung tira ni Villegas. And there goes Pasibe. Hindi nyo ma-shoot yan sa malapit. Dito ko ititira sa malayo. That is a good shot. That was an effective shot. 3-point attempt by Pasibe. Now to Caspe. To Chope. Just in time para sa drop na yon ni Monsalve. And that ends our second quarter. First half of the ball game between Kamalig and Legazpi. At ang score po natin mga kasurog, Kamalig 40, Daraga 56.
Magbabalik po kami ni Coach Kyle Barilla dito pa rin po sa Ako Bicol Cup. Atin to. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Atod sa ito Kanako Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nag-oral ako sa imo. Ara mo may akong anak kitag-relasyon ka. Para mo palang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang ulo katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Pwede sa Baskaran, wala kitis yung hindi. Nampagitan na sa amon, mga sabiyo ito na sana. Kung di sana nagadag sa akin, wala man ako sa iya magad sa pinto. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, Nagbabalik po kami para sa halftime analysis ng unang unang quarter. Medyo okay pa yung lamang coach ng Legazpi, hindi pa gaanong lumolobo. Pero ngayon, medyo lobo na ng konti kontra Kamalig. Ano sa tingin mo ang pinaka-factor dito? Right now, with Team Daraga making those outside shots and yung kanilang mga fast break from the turnover of this Team Kamalig is very effective para sa part ng Team Daraga and very deadly naman sa part ng Team Kamalig. But Team Kamalig making that a little run para maibaba ang kalamangan with a 16-point lead. Kanina galing yan sa 2024. So, I guess this is a very manageable lead going to the third. Pero right now, puntahan natin ang ating scoring leader. Unahin natin dito sa Team Kamalig with Jarvi Ramos 10 points, 3 rebounds, and 1 steal. And Diaz with Pasibe both with 9 points. Sa kabilang dako naman para sa Team Daraga, Aspe and Caspe both with 13 big points at the end of our first half. And syempre, nandyan pa rin si Gadon with 5 rebounds. Siya talaga ang sinasandalan ngayon ng Team Daraga in their inside scoring. So, I guess makikita pa rin natin dito, can Daraga inch closer to the victory? Is this another blowout victory for the Team Daraga? Or makakabawi pa ba ang Team Kamalig going to our third frame? Yan ang aalamin natin. Kaya wag po kayong kukurap, mga kasurog. Diyan lamang po kayo. Magbabalik po kami dito po sa Ako Bicol Cup. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol.
Tabang ora mismo. Hatod sa ito ka na ko Bicol Party List. Asimkan Action Call Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nagsimulan ako sa imo. Aram mo may akong anak. Back in the ball game dito po sa bakbakan ng Daraga and Kamalig. Dito pa rin po sa napakagandang basketball court ng Daraga. Bayan ng Daraga. Kasama niyo pa rin po si Morgan and Coach Kyle Marilla. At ayan, nakikita natin ang huddle ng Team Kamalig at the moment. Looking to crawl back to this game. But before that, partner, batiin ko rin yung mga taga-Busay, lalo na yung mga Centro Boys, kila Celso Lombres and with my friends there. Magandang gabi po sa inyong lahat. At pagka binati mo na yung mga taga-Busay, hindi naman ako magpapatalo. Babatiin ko rin yung mga taga-relocation site ng Arislag. Yan, especially yung mga taga-Binitayan. Magandang gabi po sa inyo. Maraming nanonood sa atin doon. And of course, lahat po ng mga nakatutok ngayon sa Ako Bicol Online TV at sa lahat ng mga pages na kung saan tayo po ay ipinipid live. Jarvie Ramos now for Kamalig to Mape. Pipilitin yun pero nandun si Caspe. Hindi pwede, sabi niya. Pero nandun si Same starting five for Team Daraga when they opened up this game. Anyway, yung last two-pointer was courtesy of Nico Villegas. Bobier. I'm sorry. That was Bobier who made that first two-pointer dito sa ating third quarter. Baseline throw in courtesy of Aspe. Papunta kay Gadon. Now to Caspe. Titira yan. Malayo at kitang-kita yung confidence niya sa ganong mga range. Because he has the touch. Kaya talagang titirahan ka talaga nitong he is not shy to launch those 3-point shots. And he has that permission siguro sa coach may nila. green light yan, Na si si Tad Caspe. Delgado. But in that sequence na tawagan ng traveling, si Diaz, ang layo na kasi. Malayo na. Oo. Ginawa niya doon, gusto niya pang banggain yung defender, which is a good, I think a good intention, pero nadagdagan niya lang, nagkaroon lang siya ng extra steps doon. So instead of a solution, naging problema pa. Ganun talaga. If you don't take risk, walang mangyayari din. Parang pagmamahal lang yan. Oo. Ay nako, You have napunta to sa risk pagmamahal. everything. Napunta sa pagmamahal yung usapan natin ha. Sige, pag-usapan natin mamaya. Pero right Bagsak now, doon si Ramos. bumagsak si Ramos on that play. There you have it. Natawagan ng foul si Albaytar. In the meantime, Guillermo checks in for Mape para sa kupunan ng Kamalig. Change ball tayo doon. Gaganda ng bolang gamit natin. At ang gaganda ng mga sapatos ng mga players. And more than that, ang gaganda ng mga nanonood sa atin ngayon. Yes! Kanina, pinasadahan ng ating camera yung mga beautiful faces na nandito. Madami talaga maganda dito sa Daraga. Buti nga at ang ating mga cameraman hindi nalilingat pag Oo. pagka may natutukan ng camera. Buti hindi nabababa doon. Diyan lang ako bilib sa ating production. Oo. Experience yung mga yan. Sa pamumuno po ni Christian Calleja. Yes. At yan, kasama din natin si Paul Lodronio dito. Sino nga Paul yung may birthday? Si, asa na yun? I think that was Madrideo. Oo, Godo Madrideo. Happy birthday. Ganon din si Sir Joshua Martinez. Happy birthday. Is he part of our production? Si Godo Madrideo? Hindi naman ata. Aspe now. Ganda ng
nakitang open na si Caspe. Actually, That is the fifth Three-pointer. three-pointer made by Caspe. actually he was challenged there by Bobier. Pero Doesn't matter. malinis pa rin yung tirang yon. Ang ganda ng ikot ni Ramos. And that fade away. Maganda sana pero kulang ng konti. Medyo pilit yon. Talagang makikita natin yung intensity kay Ramos. He's not giving up on the play pero Oo. Pero talagang good defense lang on the hindi part lang of talaga intensity yung kailangan. You have to have that accuracy also. Ay, we have to acknowledge the presence here of our counselor Julius Duran. Nandito nanonood din live. Yeah. Sinusuportahan syempre ang Team Daraga. Yes, of course. Pasibe, losing the ball. Pero nag-complain sa referee. That's a body bump. Good body bump on the part of Liantero. Kaya Pasibe, Gadon now calling for a horn. So we'll expect a double screen on the top. Aspe setting the play now. And a 3-point attempt. Ako naman sabi niya, Ayun kay subukan ko na yung Liantero. ang range ko sa stress. Pero hindi, buti na lang nandun si Liantero. And ang maganda, nakakuha din ng foul itong si Liantero while taking that follow-up shot. Liantero asking for that ball because he has mismatch kontra kay Pasibe. Hindi nga lang nakita yon ni Aspe in that occasion but nakuha niya pa rin yung offensive rebound and that is why nasa linya siya para sa dalawang tira. Pero he failed to make the first one. Pero sabi niya, I don't miss the second time around. Makikita natin. Yung Team Daraga right Miss now pa rin. sitting on a comfortable lead with 20 points. Ayan, ginugulo nitong si Aspe, itong number 8. Number 8 now, Guillermo. Good show there Aspe, by nakuha bola Liantero. para kay Aspe. Sabi ni Aspe, idunk mo naman! Pero sabi We have niya, officials timeout here as we see Guillermo limping out of the court. So, ano nangyari, coach? that's a bad sign for Team Kamalig. Oh, we have a shout out here. Christopher Notario of Legazpi. Mga taga-Barriada, magandang gabi sa inyo. Sabi ni Q. Ayan, para kay Christopher Notario. Back to the ball game. Dapat for the next time, ang next shoutout sa tissue pero dapat may nakaipit na ha. Oo, dapat. What do you think, Direk? Shout out, merong may paiklim. Sabi baga sa tuya. May paipit niya, may paipit. Diyos marhay na banggi sa mga Albayano na naghihiling sa tuya ngunyan. Ito po yung labanan ng Daraga versus Kamalig sa 2nd District. Kanina, earlier, we had the game of Legazpi and Rapurapu. Parehas pa din, 2nd District pa din. And I guess for the remaining games, it will be played sa distrito mismo. Like Yes, for yes. example, on Thursday, the games will be Played by the 3rd district teams. Yes. So doon din tayo sa Ligao. Again, that will be on Thursday. Caspe. Hindi natitira yon, ang layo na nun, sobrang layo na nun. Naghanap siya ng mas magandang pwesto kaya lang nandun pa rin si makulit itong si Bobier. Oo, medyo tough shot yon para kay Caspe. Caspe kasi catch and shoot player eh. So far yung 5 3-pointers made by Caspe is courtesy by catch and shoot shot. Pero in that occasion, Ang linis naman ang tirang yon ni Jarve Ramos from behind the arc. Bihira ko makitang magtitres yan. Pero doon napilitan na siya. Sabi niya, try ko din nga. That's a good pass. By Gadon. Kaya lang, medyo inilayo pa ni Gadon. Yung Gadon has the advantage there pero mas pinili niya to separate himself by that fadeaway. ang gandang tira no ni Caspe. And we have a timeout brought to you by Kamalig.
under 6 minutes dito po sa ating third quarter. 66 to 46. So Daraga is enjoying a 20-point lead kontra sa mga taga Kamalig. I guess partner, ang paborito mong team right now is Legazpi. Lagi ko nasasabi. Pasensya na. Pero definitely a good match up, Legazpi versus Team Daraga. And I guess itong buong covered court na to kulong baka pati dun sa may highway meron nanonood. O baka naman yung mga viewers natin sumobra na ng 20,000 live viewers dahil dyan. Wala, abangan natin. We will see. Pagka nagkasagupa na po ang Daraga and Legazpi. Pero right now, ang nagkakasagupa po ay ang Kamalig at ang Daraga. And Kamalig trailing by 20 big points. Pero not giving up. Bobier. Another bad pass for the Kamalig noon. Delikadong pasa yon. By the way, Asanya pumasok na sa game na to. Asanya for Daraga. Pero that was Diaz who made a 2-pointer para sa Team Kamalig. Caspe. Tullantero. Nako, mukhang namadali yun ni Llantero during that time. O na-intimidate siya sa presence ni Ramos. Bobier. From Diaz, wala. Caspe now. Ang may tanga ng bola. Anong gagawin? Ipapasa yan kay Gadon, siyempre. Pero yun, nag-miss si Gadon. Merong tawag ang referee. Babalik ang bola dun sa Substitution. Team Daraga. Okay, substitution. Meron tayo Monsalve for Gadon and Pasibe getting himself back to the ball game also. Caspe now acting as the point guard of Team Daraga. That's a kickball violation. Could have been a bad pass from Caspe papunta kay Llantero, pero nag-commit ng kicking violation itong si Bobier. Ayun si Llantero, magandang tira yan, pero wala, sayang. Asanya to Caspe, to Aspe. Aspe to Llantero. Hindi ma-convert ang pabandang tira. I guess that last pass of Aspe wasn't that good. Kasi medyo open na dun si Yan. Aspe, pwede nilang itira yun eh. Isang floater na lang yun na talagang sanay siya eh. Pero maganda yung tirang yun although a very difficult shot, pero he made it courtesy of Llantero ng Daraga. Pasibe, instant 3-point shot, wala. Monsalve for the rebound. Caspe. Papunta kay Caspe. Step backing, shooting, and missing. Bobier now. Sabi niya ako magpa-point guard, pero nasungkit yun ni Aspe. At unselfishly gave it to Llantero for that easy 2. Kikita ngayon natin yung body language ng Kamalig. Jarvie, another 3-point attempt. Body language. They are losing hope right now. At papasok pa si Au Santiago. Monsalve, hindi yan i-miss this time. Salamat, Llantero, sabi niya. Llantero ba yun o si Asanya? Okay, Diaz to Bobier. Another Losing turnover. that ball. Yan ang nakakapanghina Oo sa naman, part. kasi nagpagod ka defending that play. And And at the other side of the court, you're going to lose that ball. And you're trying to make tapyas of the score or the deficit na hatid ng opposing team, tapos biglang ganun lang. Santiago for a crossover. Sayang yung layup, hindi lang naipasok. Pasibe. Number 20. Ayan. Na-convert yung tira. That was Nasirio. Santiago now. Asanya.
ipinasa kay Monsalve pero mukhang diniinan sa likod nitong si Diaz. Aba, yun ang gagawin ko din talaga. Guarding that malaking mama na si Monsalve. And timeout called for Daraga. They wanna talk this over para mas lalong idiin na siguro ang Kamalig. And talagang tinitira nila ang natitirang pag-asa ng Team Kamalig. Pero definitely, this 22-point lead is manageable in the part of Kamalig. Ito lang yung kailangan nilang i-boost up nila ang kanilang aggressiveness sa kanilang opensa, and sa pagdating naman sa depensa, they have to deny the guards of Team Daraga right now. Yes. And have a good box out naman sa mga big man ng Team Daraga. Kasi right now, Team Daraga, they miss some of their outside shot pero napupulot nila ang rebound. So that is why they are converting the second chance opportunities. Yung offensive rebound malaking factor sa Team Daraga. Kaya yon, dapat hindi mawala yung intensity sa part ng Kamalig, lalong-lalo na sa kanilang big man na si Jarvie Ramos. Shout out din pala kay Homer Peñalosa ng Legazpi Hoops Club. Magandang gabi dyan sa inyo. Birthday niya ngayon ni Homer? Birthday ba? Hindi. Hindi. Shout out lang Shout daw. out lang. Sige. Yung mga tropa natin, mga ayan. Jarvie finds Nesirio. Nesirio missing. Sayang. Andun talaga yung effect ng isang Monsalve din eh. That long arm of Monsalve. Batiin ko nga pala yung mga ka-team ko sa Top City. Hello sa inyo, Reggie Mendoza, lahat, Don Cervantes. Nandito kanina yung kakampi ko, si Joel Makuha. And of course, mga BCH, Bicol Cagers Huddle, mga tropa natin dyan. Team Soanoy, magandang hapon din. Magandang gabi pala. Hapon tuloy. Alright, Asanya now sa free throw. Wala. Na-rebound ngayon ng mga taga Pinangat Festival. Kamalig. Inihingi sana ni Pasibe ang bola pero nandun sa kanya si Pispis. Nakabuntot. Okay, speaking of Pinangat, kaninang umaga, yan ang breakfast ko with the pandesal. Talaga? Sarap. Naku, parang nagugutom na ako ah. Sarap doon. Sarap talaga yun. Lalo na't medyo mainit yung pandesal mo, no? Santiago now to Pispis. Hinahanapan ko ng 3-point shot itong si Pispis. Ay, miscommunication yun. Definitely. Benedicto. Hindi in-expect ni Pasibe. Pispis yung hand-off doon ni Oo. Monsalve. Parang idinikdik sa mukha niya yung sa ulo niya yung bola eh. I-shoutout ko na rin pala. Thanks for the support. Kagawad Jan Bachiller. Andito yan kasama namin. Salamat sa suporta. Hello, Kagawad. Ayan din si Coach Romel Lodana. Oh, From the winning team of Team Legazpi kanina. Oo. Mga tropa natin yan. Shout out din, happy birthday kay Lisbeth Roses. Aba, birthday ngayon ni Lisbeth. Happy birthday, Lisbeth. Very nice tong babaeng to, si Lisbeth. Okay, 22, Diaz making that risky shot. Muntik na siya dong matapilok. Pispis now. Will he... Ayan! Kanina ko pa yun hinahanap kay Pispis. Si Pispis ngayon medyo off eh. Oo. But in that last sequence, he make sure na papasok na yung 3 points niya. Alam mo kasi yung shooter, once a shooter, talagang shooter yan. Titira yan. At may posibleng pumasok yung mga tira ngayon. Asanya na foul nitong si Nesirio. Right now, nakikita. Kung makikita natin right now si Jarvie Ramos, naghahabula na ang kanyang hininga doing those effort Babad para na babad. makascore. Babad na babad tong si Ramos. Because his team He's the only badly one who needs can him. He's the only one who can stop Gadon and Monsalve right now. Yes. With his size and his experience also. Ang ganda ng fake ni Pasibe. Nag-fake din itong si Mape. Pero ang kumana ay itong si Nesirio for 2. Santiago. Gandang reliever ito ni Santiago para kay Aspe. Another set from Pispis. Pero may foul
napakadelikado mga tirang ganun, di ba coach? Yes. So, Mostly natatapilok pagka ganun eh. and I think that yes, definitely that was a bad foul on the part of Pasibe kasi nasa ilalim siya ng Oo. landing spot ni Pispis. Pero good thing eh, wala namang nangyari sa ankle nitong si Pispis. And in fact, he's enjoying his free throw shots. Na-convert niya yung una, yung pangalawa, medyo sablay ng konti. Pagka ganito coach na talagang lobo yung lamang, ano as a coach, ano ang sinasabi mo usually sa mga players? You know what? Kailangan na lang siguro ng Team Kamalig right now is to enjoy this game and at least learn during this process. Kasi wala kang time for adjustment para doon ka na sa susunod na game. Kumbaga ginawa mo na lahat. Oo, ginawa mo naman ng lahat. It's just that na talagang nakakalamang yung Team Daraga with their offense and defense. Kumbaga, both ends of the floor, talagang lamang na lamang yung Daraga. And I think the coach of this Team Kamalig must do right now is to tell his player na enjoy this game, learn from your mistakes. Kumbaga, pag-aralan natin kung saan tayo nagkukulang ngayon and do the proper adjustment during practice. Yan na lang siguro ang kailangan nilang gawin para at least ma-boost nila ang kanilang moral. That's right, coach. So, and that ends also our third quarter dito po sa labanan ng Kamalig na may score na 56 at ang Daraga naman merong 79 points. Dito po sa Ako Bicol Cup. Kasama po si Kapa Morgan and Coach Kyle Marilla. And kami po ay magbabalik kaya dyan lamang po kayo, mga kasurog. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asim ipa. Down to our final countdown between Daraga and Kamalig. Nasa loob na po ng hardcourt itong si Arienda, kasama si Santiago, si Yutan, si Nidua, and si Chope para sa kupunan ng Daraga. Nidua, first attempt para sa ball game na to, wala. Jarvi Ramos, Partner, right now, trying to, dalawa lang talaga nasasandalan ng Team Kamalig, Jarvi Ramos and Diaz, with the only players na with having a double digit in terms of scoring. Pero sa kabila naman, we have here Aspe with 13, Caspe with 20 big points, and Gadon with 10. So makikita natin dito the ball distribution. Pagka ang opensa mo, you're having at least four players with similar digit in terms of their scoring. Nakikita natin dito na the ball is rotating and the offense is equally distributed for Team Daraga. Yes. And is that the case for Kamalig? Na si Pasibe parang hindi siya ganun kaganda or hindi ganun kadami yung output niya sa ngayong gabi. And we have to give credit here sa coaching staff ng Daraga. Meron silang good scouting report stopping Pasibe. Yes. Kasi kanina nasabi natin, Pasibe is the key player for this Team Kamalig. And right now, Team Daraga is doing so well stopping Pasibe. Dahil alam ng Daraga na Pasibe, pupuntahan siya. Hindi dapat malibre. Right, we have a free throw situation right now
for Bobier. And Pasibe, na-stop na nga ng Daraga. And now Pasibe with his 4th personal foul. Nako, delikado yan. Bobier makes his first shot. And getting ready for his second. Talagang maganda yung concentration niya sa free throw. At maganda din yung result. Actually si Bobier, maganda ang ano niya shooting touch niya Oo. Hindi lang talaga siya namibigyan ng mas maraming tira. So I think for the upcoming games of this team Kamalig, they have to maximize this Bobier guy para at least, kasi kanina yung mga jumpers niya are actually going in. Pero kailangan lang nila mas-spot etong si Bobier. And bigyan siguro ng mas mataas na confidence ng team itong si Bobier. Si Bobier, he can attack as well sa ating. And talking about attack, inattack sana ni Diaz ang basket, but Andun si Nidua para sa help defense. andun si Nidua pero na-foul naman si Nidua. And that's good, sabi ni Diaz. Kasi magpi-free throw ako ng dalawa. Ako, Bicol Cup, hatid po sa inyo ni Representative Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And with regards naman sa tabang talaga, marami pong natulungan itong Ako Bicol Cup. Natulungan at mga tinutulungan. Kitang-kita ko po yan. Diaz now for his second free throw shot. Failed to do that one. And nasa Team Daraga ngayon ang bola, Santiago. To Arienda. Arienda to Chope, pero that was deflected. Diaz now. Babad na babad din itong si Diaz. Bobier. Para kay Mape. Mape. Hindi pumasok yung tirang yun ni Guillermo. Chope. Nahanap si Yutan. Shooter yan, pero not this time. Di naging successful yung tira niya. Dito, ilalapit ko ng konti. Yun. Si Yutan hindi pa masyado niya makuha yung kanyang rhythm Range. because and his range kasi hindi masyado pa nagagamit. Yes. But definitely ganitong situation, kailangan gamitin mo na si Yutan para makuha niya ang kanyang ritmo at pati ang kanyang range para sa preparation sa mga susunod na laban. So definitely, Tama. Yutan, you can mobilize him from his range. Tama yan. Mga ganitong situation na lobo na din naman yung lamang, gamitin mo na yung iba pang players nang sa ganon magkaroon sila ng kumpiyansa so that sa mga susunod na laban, magagamit mo din sila. And they will do better. Jarvi Ramos. Wala yung free throw na yon. Once again, good evening po sa inyong lahat. Enjoy nyo po ang laro between Kamalig and Daraga na nag-e-enjoy ng kanilang lead para sa team ng Kamalig. 61-83 po ang score natin. Pinasa ni Santiago kay Chope ang bola. Chope! Pinasa ka sana kay Nidua pero hindi nakuha. Mape now. That's good. Santiago to Chagi. To Nidua. Nidua doing that move. Buntik na. Grabe yung leaping ability ni Chope talaga. Grabbing that rebound. Bobier now, dire-diretso sa... Napaul siya doon, itong si Santiago. Good sportsmanship on the part of Santiago. Yes, acknowledging na... Bro, hindi naman personalan. Trabaho lang. Trabaho lang. Walang personalan. Okay. Sabi naman ni Bobier, alam natin yan.
Kasi kung ayaw mo masaktan, mag-chess ka na lang. Ayan, yun nga eh. Sa chess eh, utak naman ang papaganahin mo. Masasaktan naman doon ang utak mo. Sasaktan ang utak mo. Di ba, haliwag lang masaktan ang puso mo. Sabay ganon. DJ Morgan is in the house. Natutuwa itong katabi natin dito. Santiago now. Ano kayang nasa puso ni Santiago ngayon? Nag-react ang ating game producer. Baka ito masakit din ang puso nito. at si Derek tumawa sila. Parang may alam din si Derek eh. Alamin natin. Oy, sana naman ox yung mga puso nyo, ha? Yung mga nakikinig sa nanonood sa atin. Sana hindi wala kayong nararamdamang alam mo na. Sama ng loob. Pero for our next few games, I'm hoping na ako naman mag-cameraman Ay, talaga. Pero ano kanyang coach? para ma-fill out ang aking ang puso. Ay, nako. Hindi na tayo nakakaalis sa pusong yan, ha? Sige. Pero definitely right now sa ating game, Daraga ang merong malaking puso in this situation, in yes, this ball inching game. closer to their second victory. Pero let's see. Pero wag natin Only 17-point lead Wag with natin- 6 minutes remaining. Wag din natin coach i-discredit yung puso nitong uy, may maganda. Si May ate maganda. doon, Kilala mo 'yon? natutulala siya. Siguro napaisip dun sa banat ni Morgan. Ayun. Sabi ni Pasibe, maka-tres nga. Santiago, babad na din itong si Santiago dito sa ating last part ng ball game. Chope, to Nidua. Kuha dun sana sa ilalim. Nidua nakakuha ng foul. Kaspe ibabalik. Papalitan si Yutan. Palitan si Yutan. Si And Aspe naman, papalitan na si Santiago. Sabi niya kay Santiago, good job bro. I think Daraga wanted a final run talagang para i-secure na itong win kasi this is only a 14-point lead for the team Daraga. They wanted to seal this deal as early as now. Under 6 minutes sa atin pong huling yugto dito po sa ating labanan between Kamalig and Daraga. Again, Team Daraga keeps on sharpening their knife. Gusto ko yun, ha? Sharpening their knife. That is our game story. Siyempre, credit yan sa ating magaling na scriptwriter. Oo. Iris, we have to commend Iris. At papasok na naman si Liantero. Talagang kailangang ibaunan nito ng Team Daraga ang kalamangan. At wag nang pahingain itong Kamalig. Gadon. Mape, tumatakbo. Alam mo yung another hugot para dito sa Team Kamalig right now. Ano? Yung binigyan sila ng konting puwang pero muli isasarado yan ng Team Daraga. Kasi ibabalik na naman nila ang kanilang power players. Ay nako, yung mga puwang-puwang na yan. Coach. Ayun, si Aspi na lang. Ayun, another Walang puwang yung para kay Aspi. another 6-0 run by the Team Daraga. Ayan, Pasibe. Mape. Guarded by Nidua. Bobier. Kaharap si Chope. Diaz was open momentarily, di lang nakita. Chope now. Tugadon. And narinig natin sa ating crowd, they're asking for a dunk. Yes. Alam mo, sa basketball kasi parang yan yung knockout kung sa boxing. Yes. Itong dunk. Knockout punch mo. Knockout punch. Magiging highlight din for this ball game. And you know what, partner? Right now, Team Daraga doing well in sharpening their knife. Talagang ang ganda ng adjustment nila. Kanina nakikipagsabayan ang Team Kamalig pero
talagang because of their defense because of their good offense, finding that best shot, better looks from the paint and outside the arc, talagang ngayon nakikita naman natin ang result with Team Daraga enjoying a 20-point lead. Sabi mo ni-sharpen nila yung yung kanilang knife well. So matulis na yan. Handang-handa ng sakta ng pusong nag-aabang. As we take a look at our fans there, siguro nanonood na to dito sa live venue, na nakikinig pa sila sa Facebook. Sa Facebook. Oo, hoping na matutukan sila ng camera. Ay, mukhang kilala ko tong isa, nasa gitna. Parang si Abby yun Anyway, eto. Feeling ko Mape. kilala ko din siya. Oh, kilala mo din? Yan, sige. Guillermo. Ay, hindi, siniseryo pala yun. Nice fake doon. That's a Si good shot Diaz. by Diaz. So ito yung gusto ko makita sa Team Kamalig right now. They are enjoying the game. They're actually making adjustment in their offense. So that's a good sign. At saka, ganun pa rin yung laro nila. That's a good sign on the part of Team Kamalig. So siguro na lang ang kailangan na lang i-work out dito is the consistency Yun. to both ends of the floor. Tingnan mo yun, nakakuha pa si Nisirio doon ng foul mula kay Caspe. Napakagandang pasa pero very risky the part of Pasibe. Pero magaling ang batang to Kahit medyo wala sa tamang posisyon, naipasa pa rin niya ng tama para kay Nisirio for that 2-pointer at end 1. We are under 4 minutes to go dito po sa ating fourth quarter. 93-76, lamang na lamang po ang Daraga kontra sa Kamalig. Viantero missing that one. Alright, now babalik yung bola sa mga naka-blue. Kamalig. Mape. Kinukulit nitong ni Aspe. Mape. Intercepted yon. At nako. Caspe now leading our scoring leader. Good read sa part ni Mape. yun. Kaya lang he loses that ball. He lost that ball kontra sa linya. So napakagandang pinapakita pa rin ng Kamalig na kahit lobong-lobo na yung kalamangan, desidido pa rin sila at porsigido sa larong ito. Alam mo si nanay doon, nakatayo si nanay doon, talagang tutok siya sa action Talagang para kay nanay may pag-asa pa. Oo, siguro this lady there coming from Kamalig. Baka may anak si nanay sa dito sa sa isang team. Again, this is the benefit of this AKB Cup. Para sa all ages naman ito talaga. Yes, of course. Ayan sila na napapanood natin. We have beautiful faces right now. Kanina wala silang espasyo Oo. because very crowded here inside. Oo. Ganun talaga yung crowd pagka medyo lobo na yung lamang. Sisialisa na. Pero wag ka, merong mga games na kinabukasan, panalo pa yung Oo. So, diba? You definitely don't blink Oo. an eye sa larong basketball. So, kasi anytime may change momentum dyan. Yes. And sabi nga natin bilog ang bola. At saka malay mo may magdang. Ayan, tinitingnan natin si Nanay, Ayan. Talagang parang worried siya, di ba? Pero the support of our beloved. Dalawa sila Grabe. Ayan, our fans there. Yung mga youngsters naman natin, mga millennials. So, definitely dito sa AKB Cup, you can have a good family outing Oo. di ba? Parang Family bonding. family bonding.
There you have it, that last 2-minute mark ng ating ball game. That was Llantero making that 2-point shot at yan naman si Caspe making that interception. Hinayaan na lang yun ni Pasibe. Now Mape will try his range sa 3-point country. Wala. Diaz, ako naman, sabi niya. Ako naman, Jolens para kay Jarvi Ramos. Llantero. 1 minute and 18 seconds to go. Again, a very good outing for that proud team Daraga with Caspe leading all scorers sa ating laban ngayon. Syempre, ang Team Kamalig, they must be proud. Yes. Nandun yung effort nila nung last game nila. They are limited into 60 points pero right now exceeding that score. So definitely offense is there pero yung depensa lang nila ang kailangan nilang i-adjust and we have a timeout here. Okay, so coach, magta-time out ang Daraga. So maybe under a minute. Oo, they want to replace their players na Oo. for calling that timeout and ang another. Ayan, namimili na naman yung mga cameraman natin Oo. dito. Kung sa Gwapo ang tinututukan ngayon. Kung sa ating ball game, the players are fishing foul. Our cameraman right now are fishing faces. Yes, beautiful faces, handsome faces dito sa Daraga. Ganyan kagaganda at kagugwapo ang aming mga viewers right now. And ganun din ang ini-expect natin sa Ligaw on Thursday. So magkita-kita tayo dyan, no? Oo. Sa Ligao City. I don't know kung anong pangalan ng court doon sa Ligao. Siguro Ligao Covered Court. Oo, malalaman natin yan. Oo. Ligaw Gymnasium. So, Gymnasium kita-kita pa tayo yun. doon. Maganda din daw yung court dyan. And I guess that yung panonood doon kasi gym yun, libre yun, no? Libre. Walang magbabayad. Ayan, Aspe, tinitingnan lang yung clock. And enjoying the time. Pero one thing na maganda sa mga laro natin, walang ganong nagkakainitan, di ba? Meron namang mga instances na nagkakabuhol-buhol sila pero walang nag-aaway. Lalo na dito sa laban na to ng Legazpi at saka ng Kamalig. Intense yung laro pero walang talagang sakitan at walang samaan ng loob. In fact, ayan, makikita mo, all smiles pa din yung mga players kahit na sa kanilang mga katunggali. And ayan, shaking their hands and Kamalig admitting their failure in this situation. And Daraga naman is proud na proud sa kanilang pagkakapanalo dito. But nandun pa rin yung courtesy nila para sa opposing team. Alright, ang score natin, final score is 80 for Kamalig and 102 for Daraga. Coach? Again, another blowout victory para sa ating host team na Team Daraga with JJ Caspe leading the way with 30 big points, 2 rebounds, 2 assists, and 4 steals. So definitely a big outing again for Team Daraga, showing their knives from the first quarter up to the last quarter and stopping the good players with Pasibe, with Ramos here sa kabilang court naman na Team Kamalig. But definitely a good outing sa part ng Team Kamalig. We have to expect for more for their upcoming games. Alam ko, babawi at makakapag-adjust yan in their defense and offense. Definitely, Coach. Babawi yung mga yan. And aabangan natin ang kanilang next game. At para sa mga next games po, tumutok lang kayo at i-like nyo, i-share nyo at i-follow nyo ang mga pages na na-mention natin kanina. Isa na po dyan ang Ako Bicol Online TV para updated po kayo sa mga kaganapan dito po sa ating Ako Bicol Cup 2022. Ako po, si Kapag Morgan. And ako naman po si
Coach Kyle. May pinapa-shoutout lang si Ah, Aspen. sige. yung kanyang labi daw si Carmela Hernandez daw. Magandang gabi. Ikaw, wala kang sa shoutout? Wala na ako sa shoutout. Ay, syempre sa misis ko din, kay Rowena Moneda dyan sa Sorsogon. Magandang gabi. Ito po si Coach Kyle Andre Lorejo Marilla. And once again, ito po si Kapa Morgan. Nice to be with you tonight para sa Ako Bicol Cup. See you on Thursday. Diyan po kami sa Ligao. Maraming salamat. Good evening. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang ora mismo. Atod sa ito Kanako Bicol Party List, asimkan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Kasi oran ako sa imo. Aram mo may akong anak gipagrelasyon ka. Aram mo ko lang kay Vicky, humanda ka Vicky sa ko. Tababang uno kat tudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung dili sa Baskaran, wala bitis yung dili. Nang pangitan na sa amon, mga sardiyo na sana. Kung di sana nagadan sa akin, wala man ako sa iya magad sa pinto.